Okay na live na. Guys, lunch break kami ni Ma'am Rose. Ang gwapa ko nga ma'am. Para naman, dirita butang karon mo, dirita karon sa boto nga butang. Para dra ako matupad sa imo. Nice. Yay! Ara, ma'am ang kamera ko dira. Hi guys, let's eat lunch. We have here our and this Siladang langka for lunch. Ito nga, tadi.